Lumipad na sa kauna-unahang pagkakataon mula Clark International Airport ang binuksang biyaheng Clark Basco Batanes ng Philippine Airlines nitong linggo ng umaga. Kaya naman, ang mga turista, negosyante at mga millennial na mahilig sa pasyal, abay hindi na imposible ang weekend getaway papuntang Basco Batanes. Tuwang-tuwa naman ang mga passenger on board dahil sa convenience na dala ng Clark International Airport sa mga taga-norte at gitnang Luzon. Narito ang report. Let us give another round of applause for Philippine Airlines. Sumahimpapawid na ang Bombardier Q400 sa kanyang domestic route mula sa Clark, Pampanga patungong Basco, Batanes nitong unang araw ng Oktubre. Ang Clark Basco flight ng PAL ay bahagi na ngayon ng mga flight entitlements ng flagship carrier mula Clark International Airport. Ngayong taon ay binuksan na ng PAL ang 3 flight schedule sa Clark Cebu, Clark Puerto Princesa at daily flights sa Clark Coron, Busuanga, Clark Katiklan at Clark Davao flights. Binigyang diin ni CIAC President Alexander Caugiran na ngayon ay abot kamay na para sa mga taga-Norte at Central Luzon ang Basco Batanes sa pamamagitan ng Clark International Airport. Katunayan daw ito ang gumagandang takbo at progreso sa Clark at kabuuan ng Central Luzon. The development of Clark is not only the development of the province of Pampanga, but it will entail the development of the region and the country as well. It will not only decrease traffic in Metro Manila, but it will contribute to the economic development of our country. Excited naman ang mga unang pasaherong lumipad ng rutang Clark Basco. Ang magkakabarkadang ito mula Angeles City, excited sa kanilang weekend vacation sa Basco, Batanes. Titingnan nga namin kung anong nandun ang maganda para mapasyalan namin na pinakikita sa TV, ang ganda. Tapos, paano maranasan namin. 4 na beses sa isang linggo ang ruta ng Clark Basco gamit ang PAL Q400, ang pinakamoderno at pinakabagong modelo sa hanay ng mga eroplano ng PAL. Ang state-of-the-art Q400 ay gawa ng aircraft manufacturer na Bombardier Commercial Aircraft sa Canada. Kaya naman pagtapak mo pa lang sa loob nito ay mapapahanap ka sa luwag at ganda ng eroplano. Sa halagang 3,000 pesos ay mae-experience mo na ang Basco Batanes. Ayon kay PAL Senior Assistant Vice President Bong Velasquez, hindi na kailangang lumuwas ng Maynila ang mga taga-North at Central Luzon dahil nandito na sa CIA ang serbisyo ng PAL. Kasi yung catchment ng area ng Clark is huge, no? Malaki. Nandiyan ang Bulacan, Pampanga, Tarlac, tapos far north to Baguio, Ilocos. So it's really big, and also a portion of Metro Manila, yung bandang Malabon, can go to Clark to take the services of Philippine Airlines. Sa Nobyembre ay nakatakdang buksan ng palang bagong rutang Clark Tagbilaran flight sa CIA. Ako si Zairel Reyes, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.